Sululot mga kadimo, so nakatay event ron. Ato ng mga contestant rin, kanina galing ko rin. Ang atong title kay Demo Biners Got Talent. So ato lang sugdan. So karon no, ato ipailay lang atong mga contestant no. Monis lang ato. Hi, I'm Yaski. Hi, I'm Brian Ski. Hi po, my name is Jeff TC. Hello. My name is Chululot Manianio. The Magician. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Hindi angkop sa mga bata. Ako ang judge diri sa Demo Biners ng mga talent. Ako kaduha nga judge, Demo Biners Talent. So. Muna tong first contestant no, si Yaski. Sir, talent niyo mo, sir? Tanawan na niyo kung talent, sir. Hindi basta-basta. Watch out. Sige ka na nga talent, sir. Ako milyon na magana. Okay, start na. Sir, start na. Start na sa imong talent. Start na. Start. Pagbawas na nabi, pagbawas. Anong kailangan kong gawin upang malaman mapapipigil pa at di na paaawat? Inisigaw na ang pangalan mo. Contestant number 2. Contestant number 2. Saan sa ipapakita ng mga talent nga katong delikado press number 1. Pagkatias ang talinta. Wala ka na line. Unique kayo na akong talent. Start na. Oh, Jabe, next. Number 3. Makapiling sa buhay ko na makakapili.
Marot kayo mong talent. Sir, no? Kanang kumo naman tugod. Ano mga istorya? Why lami? Contestant number 4. Nga contestant, kana dapat nindot kini mong talent sir kay Ano tagamay? sa ang una ikaduha katulog pwede mo magigit no sa kana pinakalas ano mga 1 million na sure na sure. Kanya akong talent, sir. Daghan na buhatan sir, pero ako mas nindot ni sila uban kay dini ko ako nagsuon-suon ba nang lagi ko originality ba. Tanawa, watch out naman sir. Nindot gini ang talent mo ni pinakandot ni talent sa pagdali na tulog ko. Kada tayo sa kada sir. Start na. Walit na sila. Wow, magic. Magic. Wala ba nakita ha? Wala ba nakita? Wala ba nakita na ako yung gunitan? Watch. Nice talent. May buslot ha? Kailangan mo? May buslot. Watch. Garbiyay. Kabato ha? Duhaon ko ni. Magic. Kita may botelya. Bukpo mo di kami sa kamot. Watch. Gabi ha tumatay mo madami. Kasi pwede sila Kita man yung kahoy? Usa ka buka? Kung kunig duha ka kahoy. Watch. Kung sa inyo yung istorya sa ilang performance mga judge na to? Indot gito. Atong pinakalaas ng bilang indot na mo. Ang ito ay golden buzzer gito. Golden buzzer na gito. Uy, nung sa mo rin nagkikita ng talent. May klaro yung judge sa day. Wait ko ba? Kami nito daw. So, Kung puso at gabi magsilami. Magic.
Mga kadimo, mauna ta mo ko ano, mga ipakita nga talent. So, mentang nag-enjoy mo ato. Nalipay lang mga magibuhat nga mga talent. Isag nato lang talent pero unique din tong talent kay mga sus, kita mo itong talent taon, isang taon mo eh. So, shout out din mo, mag-shout out mo eh. So, ikaw, mag-shout out din mo boy. Ay, shout out ko sa kuang pamilya dito sa Talisay, sa Karkar. Shout out sa mga amigo amiga ya, pamilya. Ora. Shout out sa akong lalags. Ang muda sa Biblia ang tingo. Shout out sa pinanigos sa akong pamilya sa mga amigo amiga. Mas ba? Pag-isang klase ako nung. Ikaw tol, Ryan. Shout out ko sa Galukan Groups. O katong mga Brianski lover. Ay. Oh. Dala. Shout out mo sa mga amigo, salamat. Lalab si mo di. Ang lalab siya. Ako shout out ako sa akong kasawa nga disugot na siya kay una nga video naman ipalayas may ko na pero karon bawat niya kay nga pan ko seryoso ko niya din. So karon ni shout out ka. Juan, lutuin niya ko niya kay muli na ba ako. Yun mag-oil tayo niya. Oil tayo niya. So I love you always. I love you. Ug sa tanan mo ka Juan. Kadimo sa Juan. Juan. Kadimo. MCL. Kadimo. MLCSB. Papasa sa among kadimo nga sa lower ground floor. Shout out niyo tanan. Especially sa among supervisor ug mga manager. Ma'am, shout out niyo tanan ma'am. Mga buotan ng mga manager ug supervisor. Sinunod. Ano mi kay BR ninyo mama. Di namin magpabadlaw ninyo. O sa kan. So sa tanang taga kan, mga dimo. Shout out niyo tanan. God bless. Keep safe.